Nagsisigak na po si Papa ngayon kasi iyan siya sa ng baboy. Hello po mga ka-farmers, magandang umaga po sa inyong lahat. Magsisiga po tayo kasi iuuling natin muna yung babagahin natin. Kasi mag-iihaw tayo. May bisita kasi tayong darating, yung nag-sponsor sa atin ng camera. Kaya yung darating dito kasama yung asawa niya. Saka si Lolo at si Lola kasama din. So, siga muna tayo. Yan siya mga ka-farmers. Nagpalalaga na po si Papa ng balance lang natin yung ilalim. Mga farmers, malapit na po maluto yung natin, yung inihaw natin po. Tsaka bakbakan na to. Tsaka salamat nga din pala sa sa asawa ni Boss Albert Yusuf, yung binilihan natin ng karne ng baboy kasi malaki yung discount natin sa kanya. 280 yung 280 yung 290 yung price ng baboy at saka 2 kilo 2.4 yung nabili natin. So maliit lang yung nabayaran natin kasi pinadiscount tayo ng asawa niya. Maraming salamat nga pala sa inyo, Ma'am and Boss Albert. Saka ito, malapit na maluto yung binili namin sa inyo. Yan. Shout out nga pala sa iyo, boss. Sana makahanap na ako ng baboy pang pakatay sa inyo para magkapera naman tayo. Kaso mahal ngayon ang baboy, hindi natin kaya. Saka may motor pa tayo na binabayaran buwan-buwan. Mga ilang minuto na lang luto na to. Parang sunog yata.
yung inihaw natin. Pero okay to. Kasi sa mukha pa lang parang crispy. Wow. Saka masarap yung marinate ni Pangpang. Kasi pag si Pangpang magluto, napakasarap. Kaya nga ako nabihag. Kasi masarap lahat. Masarap magmahal, masarap mag-alaga. Diba? Dapat ganyan din kayo sa asawa nyo. Lambingin nyo lagi. Yan lang ang ano sa asawa. Pag hindi nyo yan lalambing, nako, iba ang laman ng utak niyan pag hindi malambing. Sasabihin agad niyan, may iba ka na. Ganun lang lagi yun eh. Kaya kayo guys, alam nyo na kung anong diskarte para walang gulo sa pamilya. A few moments later.
Ano ni orange? Tawa, nag-record ko na. Mm. Ako nagyabot bisita para ma-off na. Ako pa ako nag-record. Otro na ako din na. Iotod yan.